banda na kayong kapon ng kadiliman. Oras na ng pagtutupos, kasamaan ay dapat matapos. Ramdam mo ngayon? Wala na sakit likuran mo? Hindi ka si Kapre. Ikaw? Sabi mo kapre. Hindi ka na si Duwende. Duwende yung babae. Ha? Wala na sakit likuran mo, pati binti mo. Okay na, mabilis ka nga tumayo eh. Ikaw, hindi ka na takot tumingin sa akin. Hindi na. Salamat ha. God bless. Taga-saan pala kayo? Magalang San Isidro. May isang oras kalahati biyahe, no? Sa motor. Pagkadating ng asawa mo, makinig ka sa akin, ha? Palitan ng damit. Ikaw naman yung asawa mo, palitan ng gandang damit, ha? Tapos, alam mo yung sinabi ko sa'yo, ha? Iklog lang. Siguro 7 pesos lang naman yon. At saka tinapay. Kahit monay lang siya, basta sa gitna, hindi monay na bibili mo isang buo, ha? Yung sa gitna lang, kahit mga kasinlapad lang nito, ha? Ha? Tapos, yung isang iklog lang. Hindi mo na kailangan yung iklog na 7 malaki, basta malit lang na iklog. Okay lang yung palamuti lang yung sa kanila para lang naman matuwa naman sila. Mabagabag mo lang ang puso nila. Basta't magdasal ka sa Diyos, sabi mo kaibigan, hindi siya babae. Ayaw niya magpakilala eh. Tatalsikan mo kasi, wala tayong magawa eh. Hindi katulad niya, pinatay ko na, salbahe, sinungaling eh. Sabi niya kanina, lalaki daw siya. Galit ka, hindi. Tapos, nakikita ko naman siya, nasa loob ng katawan niya, hinihintay ko lang magsalita ng totoo. Bandang huli, sinabi niya kay Kapre, saan mo siya nakita? Sa kalsada. Sa kalsada ka daw niya nakita. Totoo naman yung sinabi na magtatawas mo. Pero hindi niya, ang tinatanong ko, wala siya sinabi? Kahit sana humula na lang siya. Totoo naman yon. Salamat. Smile. Mahina yung smile tayo mo na matatakotin. Ayan, ano sakit niyan? Kami po may init. Tatawasin muna natin, ha? Hindi na natin.